good morning. It's March 4 already here in England. Kahapon hindi ako nakapag-vlog kasi pareho lang naman guys kung anong ginagawa ko. So today, it's Thursday here. Day off ko. Nakapag-duty ako ng 2 gabi. Tapos day off ko. And here I am. Nakasaglit ako sa shop sandali kasi may binili ako. So, kasi naubusan na ako nito. So, I got Spanish extra virgin oil para sa mga char-char natin dyan. And then, nakakita din ako ng Indonesian style noodles. It's something like Bami Goreng. Parang kasi naano ko sa Indonesia, sila, yung sa mga goreng-goreng na yan. Masarap. So, gitry ko. It's a frozen one. So, initin ko lang to sa ewan ko kung anong instruction. Sa lang. Maglagay lang ng 4 teaspoon of water. And then, siguro lagyan ko din ng olive oil a bit. And then, pwede ako magdagdag ng mga ilagay ko. Kung gusto ko lagyan ng bacon or what. But, it's, kung sa Pilipino to Bami, may may something like noodles on it, may parang chicken, fried chicken and vegetables, and then some seasoning on it. So, frozen siya, guys. And then, my favorite, ito, always meron ako ganito, crab stick. Sa noodles kasi natin sa Pilipinas, kung noodles lang, lagyan lang natin minsan ng egg, and then that's it. Yung noodles ng mga chicken, ganyan. Pero ako, naglalagay ako ng seafood stick or any mixed seafood nga meron ako, lagyan ko para at least naman yung noodles, instant noodles ko medyo diba? And then, of course, because nag-crave talaga ako sa oh my god, saan ba yun? Yung chicken alaking sa Greenwich. Oh my god, nag-crave ako, so nagbili ako ng chicken. This is like 4 chicken breast fillet. This is like £2.99 I think, or £2.30 plus. Hindi ako sure sa mga prices, guys. Chicken breast fillet is £3.35 pala. So, mahal siya medyo konti kasi puro laman. Wala siyang And then, I got as well mushrooms, sliced mushrooms, and 2 cans. I bought 2 cans. And then, I got sweet corn in water, in brine. In water. Ayan, yan lang ang pinili ko, guys, kasi meron naman ako marami. Meron pa naman ako sa freezer, so kailangan ko yun i-dispose before ako magbili ng mga frozen. Wala ako magdala ng mga frozen. Before ako magbili ng mga na ilalagay ko sa freezer, kasi hindi na magkasya. Lang naman yung fridge ko, guys, something like 7 feet ata yung freezer, yung fridge ko. And then, yung freezer ko, 3 layer lang, pero maliliit lang siya. So, hindi talaga siya masyadong kasya, lalo na ito mga laki. So, ito lang ang binili ko, guys, for now. Kasi day off ko ngayon, so I've decided to cook something. Kasi kung mag-duty ako bukas Friday, actually day off ko sa Friday, but kasi kulang sila, they asked me to do an extra shift on Friday. But if I'm going to do the Friday, I'm going to be like 5 nights in a row, which is dapat ko pag-isipan. Choice ko naman yan if ever mag-pick up ako. So, if ever mag-pick up ako bukas Friday, so ang next ko na day off is on Wednesday. Kaya, kailangan ko pag-isipan, guys, kung mag-pick up ako or hindi. Hindi pa naman ako naka-decide. Depende lang yan bukas kung gusto ko or hindi. So, that's why I'm planning to cook like, hindi ko alam, kung 2 ulam or something para hindi na ako magluluto pagdating ko sa bahay. So, I'll see you guys later, guys. Muna ako. Prepare muna ako ng breakfast ko. Actually, may sobra ako sa sliced bangus ko kahapon. So, yun lang ang kakainin ko. And then, might be I'm going to have like a sunny side up egg on it. Ayaw ko na mag-fried rice kasi masyadong oily na para sa akin. So, plain rice with, sunny side up egg and may bangus. So, yun lang, guys.
Good morning, guys! It's, my God, kakagising ko lang, guys, and then niligo, and then nagbihis. Uy, guys, hindi to suot. Iba yung suot ko kahapon kasi pang uniform ko yun na long sleeve. Nag-explain. Kasi na-notice ko, my God, black pala yung mga sinusuot ko ngayon. Ewan ko kasi, ganun kasi ako, guys. Pag sinuot ko sa week na yan, puro dark colors, black. Bakit? Para isahan na sa labahan. And then next naman, puro mga lights or whites. Ganun yung ko, guys. Ganun yung ko sa, pangalabahin ko just in case. Kaya, feeling ko, kasi, na ko kasi this week na puro black ako. No, last, ano ba tayo? Yeah, kaya, sinuot ko puro black. O, diba? Nag-explain. Actually, guys, ganito pa yung, poses ko kasi yesterday, all day ako all day ako walang tulog kasi may pinanood ako at saka naggawa din ako ng videos ko online. And then, nakatulog ako mga 6 p.m. And then, nagising ako ng 2 a.m. Parang nag-duty lang, o diba? And then, natulog ako ulit mga alas 4. Then, nagising ako mga 7 something na malapit na mag-8. So, kasi may pinalabas ako kagabi na kahapon yung binili ko. Diba? So, kailangan kong lutuin. Ayan. Na-defrost. Ay, ba't ganun yung ko? Diba? Ayan, guys, na-defrost na siya. So, kailangan ko lutuin at kainin ngayon before ako before ko may gawin ako ngayon. So, sa computer. So, lutuin ko muna to, guys. Ito yung breakfast ko ngayon at saka pananghalian na if ever kung lutuin ako. Yan! So, lutuin natin, guys. It's Bami Goreng from Indonesia, guys. Masarap daw to. Indonesia na basta mga goreng-goreng na yan. Naglagay ako ng konting mantika dyan. Ayan. Baka marami. Tama na siguro yan. And then, maglagay din ako ng God! Ang gulo ng kitchen ko. Ay! Hindi man lang ako kahapon nakapag-iis. Kulang ba isa pero ang gulo. Dali, guys. Hindi pa naman mainit yung dark pa. Ayan. Lagyan natin ng ilaw. Ayan, guys. Mainit na yung mantika natin. Try natin, guys. Lagyan ko muna siya ng garlic. Garlic chopped garlic. Lang na. Ano naman itong garlic oil? Anong tawag doon? Wala. Na guys. Ayan. Daming garlic. I like garlic, guys. Ano na naman to, guys? Iluto na kasi yan. Kaya init-init lang to. Lagay natin. Ang laki ng noodles niya. Hala, parang masarap. Yung may baho siya, guys, parang yung baho niya is may pagka-curry or something. Parang baho ng mga Mexican na spices. Wala, sure feeling mo masarap. Nagutom tuloy ako. Diba, guys, easy lang. Basta dito kasi puro puro halos frozen, microwavable, tapos
meron din lutuin mo lang ganito, stir-fried, diretso na initin. Or you can, may instructions naman. You can put it in the microwave. Siya, may chicken, ayan may chicken, may mushrooms, bell pepper, and corn. Yun. Tsaka yung noodles. That's, dami. Marami siya, guys. Good for 2 person. Tingnan natin, ha. Ayan siya. Ayan. Ayan na. Marinig nyo na yung It's Bami. Sa kanila, sa atin, Bami. Bami or may sa kanila, Bami. Bami lang. Bami Goreng. Okay. Parang masarap siya, guys, kasi Asian, diba? Indonesian, Indonesian. Meron din sila instant na, may goreng. Na noodles, ata yun. Tikman ko, guys, ha. Masarap, guys. Masarap. Tama rin yung timpla, but I like to put garlic. Lagyan ko ng garlic. Garlicky. Ayan, guys, luto na siguro to 10 minutes lang. Niluto. Tama na siya. Or you can put, guys, kung gusto nyo, dyan nyo ilagay yung rice nyo. Uy, bang nangyari sa ko? Ayan, guys, luto niya. Kung gusto niyo, ilagay niyo yung rice niyo dito, okay lang din. Pero ako, hindi ko ilagay. Kaya para, pwede ko siya sa bread. Tikman natin, guys. I'll get, nagutom naman ako kasi kahapon lang ako hindi ako kumain ng Nagutom ako kasi kumain lang ako nung morning. Tapos nag-coke ako. Nakapdi yung tiyan. Ayan. Let's try our Bami Goreng. Try natin, guys, yung Bami Goreng ng Indonesia. Try natin. Mainit, ay. Masarap, guys. Mura pa naman to. Parang 2 something. Pwede kayo mag-additional na mga like shrimps or something on this. Ako hindi ko nag-additionalan kasi or mga mixed seafoods, pwede nyo tapos you can put din yung rice nyo, old rice nyo, pwede nyo ilagay dito. Parang parang mix para siyang fried rice na ilagay dito. Para diretso-diretso na. Masarap, guys. Sarap talaga, promise. Magbili nga ako nito. Sa Lidl ko ito nabili. Dami ko na naubos, guys.
Thank you very much guys for watching. Kakain muna ako. Mag-concentrate muna ako ng kain. See you in my next vlog. Thank you.